Hello mga kabayan, let's go, go, go. Magandang umaga po sa ating lahat. Ilocano saan niya? Pupunta kami doon sa TALON, bibili ng mga itatanim po natin doon sa garden. Samahan niyo po kami, tignan natin kung magkano yung mga mabibili po natin doon. Palagay namin ang mahal na ngayon yung mga halaman, yung mga punla, ayan ang aking kabayan Bong San Manuel Tarlac. Shout out sa mga taga San Manuel po, kumusta po kayo lahat dyan at ingat-ingat po. Wala dati kasani. Magkano bayan? Parking with pay. Walang libre dito. Papamahal yung halaman. Bibili lang ng halaman, magbabayad ka pa ng mga parking. Natalong. Pero at least medyo safety dito. Ayan ang kagandahan. Tapos mahirap pang maghanap ng space. Saan bang na natin doon? Hindi. Upstairs. Sorte. Ha? Sorte. First time namin po kasi nagpark dito sa loob, kaya hindi namin alam kung saan yung daan papunta sa mga bilihan ng mga itatanim po natin. Katalag parking dito. Pamana dirwar dito ni? Dirwar. Nakakagutom. Ayan yung market. Gutom na ako ah. Biglang nagutom. Ayan yung mga fast food. Alin? Oh, okay. Ang daming ano. Oh, dun yung kung saan tayo nakabili nung ano, doon. Daming fruits. Apple. Alin? Ang alin? Ay, da. Stabilizer. Meron ako noon. Sili, boy. Oh, kikis. Titingin ka ng buke ah. Nabili ka ng ganyan. Ay, ang maliliit. May $5. Ano? Maliit, $5.50. Dito kami nakabili kasi ng magandang halaman na sili. Ganda rin. Nandiyan mo man sa tao na magong kinimiano. Rosemary. Rosemary. Sigaras pate, Tony! They're getting
Dadaman ko. So, mga iba-ibang klase ng kamatis. Super stick. Where? Yeah, come. Yes. It's hot. No, No, not hot. sweet. Yeah, good. Okay. How many plants you need? Okay, just wait for you outside. Yeah, come. How many plants you would like? How much the one tray? It's 450 for 4 plants. How much the one tray like One this? tray? Yes. Just give me four tray. 4 tray? Yes, sir. I don't know if we have in stock. Let me check. Okay, thank you. I don't have the picture for this one. This one is what I would give to you. Is the more sweet, big like this about. Too big. Too big and take. No. I mean, Oh, like this. Oh, this is the jumbo extra big. This. extra big. This one. These are all special variety. They don't give you much, but the taste is very different. All this. All this is heirloom tomatoes, they call it. It doesn't make much, but the taste is very strong. Yeah. And eggplant. Yes, The black. small. Ano po yung mga nabili po nating halaman? $32 bawat isa. Bawat tray is 32, and then 32. This one is $7. Peanut at saka eggplant. Yan yung mga fertilizer po natin. Urea at saka meron sulfate. Ayan, daming tao, nakapila pa. Uwi na kami. Pwede na rin kayong diretso kung gusto nyo. Diretso na kayo. Malasalmon. Pero highway din, okay. Okay, sige. Yan, daming tao. Yan o, halaman, ganda. Yan yung mga tao. Yan tarong market. Di ba sinubukan din natin bumatang dito kay niya? Na, isda na. Barbecue naman lang, masarap mag-barbecue. Magkano ba yung gate mga parking? Na?
Mano bayad? 5 something. More than $1. $5. Exactly.